Happy Mother's Day! Ay, ano? Ano ba yan? Happy... Hashtag isang sorpresa para sa ina. Hashtag Mother is the best. And hashtag Mother's Day. Hello mga ka-JFS. Good afternoon sa inyong lahat. And welcome back to the JFS Petals and Services. And for today's video, yes, this is me again, your one and only surprise ambassador, Kuya Steph. At samahan niyo na naman ako sa isa na namang makabulong episode ng paghahatid ng saya at sorpresa. Well mga ka-JFS, kung mga nakaraang araw ay dinayin natin ang iba't ibang parte ng Camarines Sur para sorpresahin ang iba't ibang celebrator ng kanilang birthday. Well, iba naman ngayon dahil ngayong May 8 sa taon ng 2022 ay nagsiselebrate tayo ng Mother's Day. Kaya naman isang dakilang ina ang ating susurpresahin at hahandugan ng mga packages na talaga namang pang mother. Okay, so bago natin silipin ang mga packages na ihahandog natin sa ating napakaswerteng nanay ngayong hapon, don't forget to follow and subscribe us and all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Para naman updated ka sa lahat ng mga kaganapan at rampa ng JFS Petals and Services. And of course, sa mga latest videos and surprises na ino-offer namin sa inyong lahat. And sa lahat po ng mga nagtatanong sa akin, nag-BPM kung paano mag-book sa JFS Petals and Services, may dalawa kayong bagay na pwedeng gawin. Pwede nyo akong i-PM para naman ma-assist ko kayo ng maayos, or direct message po kayo or magbigay po kayo ng mensahe sa aming page sa JFS Petals and Services. Okay, wag nating patagalin pa at wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Silipin na natin ang mga packages na ihahandog natin kay nanay parang ngayong hapon. Okay. Kaya so medyo nabubulol tayo ngayon na ka-JFS. I don't really know kung bakit. Charot. Nandiyan kasi yung crush ko. Okay, unahin ko na para huwag kong makalimutan. May babasahin tayong letter mamaya dahil medyo short lang naman. Hindi na natin inilagay sa ating friend. Okay, dahil Mother's Day nga talaga ang ating dating ngayon, may nakasulat tayo ngayong Happy Mother's Day. Alam nga namang Happy Birthday. Sarap pa. Okay, ilagay po natin ang magpapabongga sa ating hapon ngayon, ang ating fresh roses na ihahandog natin kay nanay. And syempre, matatanggap din ni nanay ang kanyang bubble balloon na may nakasulat na Happy Mother's Day, Mama Lilia, we love you. Ayan, talaga namang napakatamis. Pagpasensya nyo mga ka-JFS kung maingay tayo dito dahil syempre nasa kalsada po tayo. And pang last, ihahandog din po natin ang ating customized cake. Hindi lang po yan basta-bastang customized cake. Yan din po ay naglalaman ng pasabog na bubuksan natin mamaya. And syempre, para naman maging espesyal ang hapon natin ngayon, namimiss nyo ba ang aming poging surprise Saranista? Well, kung namimiss nyo, ako man din po ay namimiss ko. And congratulations dahil ngayong hapon, kasama ko siya na maghahandog ng saya at sorpresa dito sa Sagrada Tinambak, Camarines Sur. Ipakilala ko mamaya ang ating poging surprise Saranista na si Kuya Gab. Yan nga mga ka-JFS ang mga sorpresa at mga packages na ihandog ko dito sa Sagrada Tinambak, Camarines Sur. Kaya naman, mula dito sa Sagrada Tinambak, Camarines Sur, JFS na yan. Hello mga ka-JFS! So for today's video nga, ako muli ang iyong makakasama. And for today, medyo kakaiba yung ating surprise dahil mostly ang ating isinusurprise ay birthday celebration. So ngayon,
dahil Mother's Day, isa na namang masating nanay ang ating susurpresahin. At hanugan natin siya ng mga packages na in at talaga namang nanlalaban para sa kanya. So, ngayon ang ating target location ay sa Sagrada Tinambak sa Marinis Sur. Medyo malayo-layo pa and nasa biyahe pa lang kami ngayon. So, sa lahat po ng mga nanays na natin dyan, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagiging ilaw ng tahanan, sa pagiging mapagmahal sa aming mga makukulit na anak. And i-shoutout ko na din nga pala ang aking napakabait at mapagmahal na nanay. Happy Mother's Day sa iyo, ma. Kay Mrs. Robiny Stephanie and sa aking mga sister-in-law na, tama ba? Oo, mga sister-in-law, mga asawa ng mga kapatid ko, ng mga mother na din yun. Sa Ate Jane and sino pa ba? Si Ate Jane, si Ate Bean at saka si Ate Giselle. And of course, ang aking kapatid pala na mother na din ngayon, si Ate Mary Joy Stephanie Magtarayo. Shoutout sa inyong lahat and shoutout na din sa aking friend na pupunta namin ngayon dyan sa Sagrada, kay Mr. J. Basister Bibon. Shoutout sa inyong lahat. Muli po, happy Mother's Day sa lahat po ng mga nanay na nanonood sa ating lahat. Good afternoon mga ka-JFS at magbabalik ako maya-maya lamang po. Tao po tayo. Hello po. Dito po babae ni Ma'am Lilia Belian Losanes po. Ay, sino po? Ikaw po, Ma'am? Oo. Ay, Ma'am, good afternoon po, Ma'am. Ako po si Steph po. Mula po ako sa JFS Finance Incorporated po. So, alam niyo po na si Sir, ano po ito? Paano ito? Si Sir Marlon Losanes po ay may existing po pagkakautang po sa amin, sa aming kumpanya po. Loan po yun sa Marlon Losanes po. Losanes po, na Yan sa nasa Dubai po. Opo, alam po namin. Ganito po kasi, Ma'am, ang mangyayari po since past due niya po and unfortunately hindi na po siya nakakapagbayad. 2 months na pong past due yung loan niya po sa amin, sa kumpanya po. So kayo po nakalagay po doon sa mga papeles bilang guarantor po. Kaya po kayo ang pinuntahan po Ako namin nag-aaral dito, nga Ma'am. kaya. Di ba kami nakakapan mag-inaaroy na. Pagkakasal sa nagkayan, pagkaulabo sa nagkayan naman na po yan sa ko. Kasi yung ano niyo po, Ma'am, Pwede ko ang paapudan duman. opo. Yung existing niya pong pagkakautang sa amin ay 50,000 pesos po. Tapos, yung monthly niya pong hulog, hindi niya na po nahulugan. 2 months na pong past due, Ma'am. Kaya po bilang guarantor po, kayo po ang pinuntahan po namin dito dahil kayo po ay nasa Philippines po. Yes po. Mapaapudugod ako duman sa inda sa aga. Okay po. Pagkabuto. Since para po masettle po yung ano po na yung utang po. Kasi mas lalaki ng lalaki po yun pag hindi niya po na-settle na. And gusto ko din pong i-inform kayo, nanay, na pag hindi po siya nakapagbayad, kayo po bilang guarantor, accountable po kayo sa pagkakautang niya, nanay. Hindi nga ako nag-aaral kaya. Ano po naman ang kuya nila sa kuya Yun po yung masama bilang guarantor po. O kaya co-maker po sa mga utang po. So, dahil ang kami nagkakahilingan mag-inampun siya ng pag-amurin niya. Okay po. Pero po, nanay, gusto po namin ipaalam na kailangan niya pong masettle po talaga yung pagkakautang po. Paapodang ko lugod siya doon pagka-eleksyon. Paapodang ko siya. Opo. And ngayon din po, nanay, magbibigay po kami ng formal letter, magpapapirma po kami sa inyo, nanay. Hindi ko aram nun. Kailangan nyo pong pirma nyo, nanay, na formal po kaming nakarating po dito sa bahay po ng guarantor. Kaano-ano nyo po ito si Sir Marlon po? Ate ko nga niyan. Anak nyo po. Okay po. Aware po kayo na kayo po ang inilagay ng guarantor po sa utang niya. Loan niya pong 50,000 po. Alam nyo po yan. Hindi ko nga ni aram yan. Dahil mo kami nagkakakuyanan nga kaya. Ganito po, nanay, hindi po ako nagbibiro. Ang sad thing po dito, pag hindi po siya nakabayad, kayo po, kahit wala po kayong alam, bilang guarantor, magbabayad din po kayo sa utang po ng anak niyo. Kailangan ako nga kan mga aki, pagkapadara lang ako pagkakanmi. Ano man ang ibabayad ko. Dami utang, di mo na aram ako napigan. Naga po, ano po kami, JFS Finance Incorporated po. May loan po kasi sa amin si Sara po na 50,000 pesos po. And ang nakalagay po si ano po, guarantor po si nanay, Yung ako ano po. nag-aaram ka dahil alam ko ba ng pagmagiri na. Si nanay Lilia Belian Losanes po.
Tama po ba? Iyo. Samahan nyo na lang po ako na dyan po sa may likod po ng trunk. Papakita ko po sa inyo yung mga supporting details po para po, kung hindi nyo po ito alam, para malaman nyo po yung terms and conditions po. Hindi ko kaya trabaho. Hindi ko nag-aaram nun. Hindi ko nag-aaram. Sige po, Nay. Samahan nyo lang po ako dyan po, Nanay, sa may trunk po. Papakita ko lang po yung pagkakautang po ni Sir po. Para po alam nyo po. Sino po maiba? Dito lang po. Yung sa may trunk lang po. Hindi ko nilalang ako nag-aaram. Ilang taon na po si Sir nasa ano po? Saan po? Nasa Dubai? Ang ngani ako sa akong taon na. Pagkakanggang niya itong pagkakasagkautang. Opo, Nay. 50,000 po yun, Nay. And kayo po, magbabayad din po kayo, Nanay, dyan. Kahit wala po kayong alam. Guarantor po kasi kayo, Nanay. And nakapirma din po kayo, Nanay. Ito. Ano man ako pero wala din ako nag-aaram. Ayan po, Nanay, hindi ko masasagot po. Hindi man ako pwede mo. Hindi man ako mag-picture. Hindi man. Ngayon po, Nanay, papapirmahin po kita ng letter po na formal po akong nakarating po dito sa inyo po. Opo. Para po may report po namin sa Hindi office na ako. po. Hindi mo na ako limapirma. Sa papo ko na muna doon. Bago ako limapirma. Pakita ko na lang po, Nanay, muna po yung ano po, yung mga letters po natin and supporting details po. Hindi ko nag-aaral ka na. Happy Mother's Day! Ay, ano? Ano ba yan? Happy... Okay, Nanay, Happy Mother's Day po! Relax lang po, Nanay. Relax lang po. Dito po tayo, Nay. Dito po tayo. Relax po tayo, Nay. Relax lang po. Okay, kalamahin niyo po ang loob niyo, Nanay. Okay lang po yun, Nanay. Ayan, okay lang po yun, Nanay. Kalma. Okay, kalma po, Nanay. Hello po. Okay na, kaya na po tumayo, Nanay. Okay na po kayo, Nay? Okay na po? Surprise po yan, Nanay! Ang anak niyo po sa inyo, Nay! Ayan, surprise po yan ang anak niyo. Tingnan niyo po! Napakaganda po ng bird box natin! Ayan! Masusundang si Ate Ming! Ayan! 5,000! Ayan, Nanay! Dito po kayo, Nay! Para naman pumawangan ko po kayo. Ayan, labis-labis po talaga. Mga utang-utang, hindi ko alam. Okay po na. Dito po na. Inom na. Painumin po. Painumin ng tubig yan. Ayan po. Okay na po kayo. Sige lang po. Okay. Okay na po kayo, Nay? All goods na po? Okay. Okay. Nanay, tayo po kayo. Tayo po kayo, Nanay. Okay, tayo po kayo, Nanay. Gusto ko lamang pong linawin, ha, Nanay? Para po makalma niyo po ang sarili niyo. May, ano po tayo dito, lamok po tayo. Para po makalma niyo po ang sarili niyo, magpapakilala muna po ulit ako. Ako po si Steph. Hindi po ako galing sa anumang kumpanya na nagpapaloan po or nagpapautang. Pero galing po ako sa JFS Petals and Services po na naghahatid ng saya, good vibes at sorpresa sa amang pong sulok ng Bicolandia. And hello mga ka-JFS! Welcome back to the JFS Petals and Services. And ngayong araw nga, andito tayo sa Barangay Sagrada, Tinambak, Camarines Sur para sorpresahin ni Nanay dahil ngayon po, May 8, Mother's Day po ngayon, Nanay, sa taon po ng 2022. Ayan po, Nanay, wala pong utang si Sir Marlon sa amin. Okay. Nanay, huwag niyo po akong suntukin, Nanay. Nasa video po tayo. Artista na po kayo, Nanay, ngayon. Ayan, kaway-kaway po sa... Mapapanood po kayo ng aming mga subscribers, ang aming mga minamahal na ka-JFS. Okay na po ba kayo, Nanay? Okay, dahil okay ka na po, Nanay. Medyo natakot po ako sa iyo, Nanay. Naglulumpas ka. Lalo ako. Ay, bakit po? Bakit po? Yung sinasabi mo yung utang, hindi ko yan alam. Okay po. Kaya papapermen mo, ay naku, wag na. Pero wala naman po kayo, Nanay, health conditions po. Wala naman po. Okay lang po kayo, Nanay. Okay, muli po, Nanay. Tingnan nyo po ang mga packages na ihahandog po namin sa iyo ngayon. And muli po, mula po sa JFS Petals and Services at mula po sa iyong anak na si Mr. Marlon Losanes and ang iyong daughter-in-law na si Mrs. Cindy Losanes po. Ipinapahatid po namin sa inyo ang Happy Mother's Day po, Nanay. Dahil Mother's Day po ngayon.
Bago po yan, nanay, ipapakita ko muna po ang mga packages na matatanggap nyo po ngayong hapon. Okay po. Ngayong hapon, matatanggap nyo po, nanay, ang ating bubble balloon na may nakasulat na Happy Mother's Day. Mama Lilia, we love you so much. And syempre, nanay, para naman po maging maganda ang hapon nyo, at para po mapasaya ko po kayo dahil pinakaba ko po kayo kanina, tanggapin nyo po ang iyong fresh roses mula po yan sa Jeffes Petals and Services. Dito po tayo, nanay. Ayan, tingin po tayo sa ating camera para naman pretty tayo sa ating videos. Okay, matatanggap nyo rin po, nanay, ang ating letter na babasahin ko po mamaya. Ito po ay galing sa iyo pong anak at sa iyong daughter-in-law. And syempre, meron pa pong pasabog, nanay. Nakikita nyo po ba itong ating customized cake? Ayan po, nanay. Hindi lang po yan basta-bastang customized cake dahil yan po ay naglalaman pa din sa loob ng sorpresa. Gusto niyo po bang malaman, nanay, kung anong laman po ng cake? Okay. Dahil gusto niyo pong malaman, pero mamaya na po yan dahil uunahin ko muna po ang ating letter na ipinadala po ni Mr. Marlon and ni Ate Cindy. Makinig po ang lahat. Okay. Dear Mama, Happy Mother's Day. Salamat sa pagpapalaki at sa pag-aaruga sa aming magkakapatid. Dalangin namin na sana'y laging maayos at malusog ang iyong pangangatawan. Keep smiling and be safe always. See you soon, Mama. Mahal na mahal ka naming lahat. Alright po, nanay. So, sige po. Kalaman niyo po ang sarili niyo. And po, nanay, nang marinig niyo po ang message po na ni Sir Marlon and ni Ate Cindy po, nanay. Ano pong gusto niyo pong sabihin sa kanya po? Wala ko kung masabi. Wala rin kaya ako. Ikaw pa rin naalala pa rin nila ako. Ayan po, ulitin ko po yung tanong ko po na ilang taon na po sila nasa Dubai po? Wala. Ilang taon na. Ayun, mga 15 years na po kaya. Baka. Baka mga pwede. So yan lang po ay pagpapatunay na kahit malayo man po ang inyong minamahal, lalong-lalo na po ang iyong anak, eh hindi po siya nakakalimot sa inyo. Kaya nga po, andito po kami, ang Jeffes Petals and Services, para naman po maiparamdam niya po sa inyo ang kanyang pagmamahal, malayo man po siya, sa pamamagitan po ng mga surprise. Hindi po kayo nalilimot ni Sir Marlon. Kaya nga po, nagkaroon po siya ng initiative na makapunta po kami dito ang Jeffes Petals para maihatid po sa inyo ang mga surprise. Ngayon po, nanay, may tanong po ako, masaya po ba kayo sa surprise po ni Sir Marlon? Ayan, first time nyo pong maganto po, nanay, na surprise. Pero natakot po ako sa inyo, nanay, kanina. Ako natakot sa inyo. Bakit po? Bakit po? Feeling nyo po Papagaliway yung tayo, hindi ko naman alam yun. Sorry na po, nanay, ha. Lilinawin ko lamang po, ha. Wala pong utang si Sir Marlon. At yung binanggit ko po, ay wala lang po yun, nanay. Gawa-gawa ko lang po yun, nanay. Pawang kasinungalingan po yung lahat. Para mayatid namin po sa inyo ang mga sorpresang ito po, nanay. Salamat. May isa na lang po akong katanungan po, nanay. Bago po tayo mag-proceed sa pinakang espesyal na moment po mamaya. Ilang taon na po kayo, nanay? 75 years old. Sa edad niyo pong 75 years old, nanay, ano pa po yung mga kahilingan niyo po sa edad niyo pong yan? Wala na kumahilig ako nakakawa na ng ano. Kumusta po ang buhay ng 75 years old? So, malakas pa rin kahit paano. Malakas. Ayan po, nanay. Bahay niyo po yan, nanay. Paggawa na ko ng puso. Si Kuya Marlon din po. Hindi. Hindi Yung po, iba. anak mo stewardess. Okay po. Nanay, may mga kasama po ba kayo dito sa bahay? Dalawa lang yun. Yung asawa niyo po. Sila po. Ang mga kamag-anak ko. Dito po kayo, nay. Sige po. Sige na po, ma'am. Sige na po, kamag-anak. Sige na po, dito kami. Ay, pamangkin. Dito na po kayo yung mga pamangkin po. Nasaan po yung ibang ano niyo po? Yung asawa niyo po, andyan po. Ayan. Nasaan po si... Sir, dito po kayo, sir. Ang Piolo Pascual ng Sagrada. Hinambak ka rin ni Sir. Pasok kayo, tata. Alright, ang Piolo Pascual. Isang pogi po yung nga dyan, tatay. Ganon. Ayan. Dito po kayo, tay. Dito po kayo, tay. Ayan.
Ayan, tatay, dahil po Mother's Day po ngayon, nagsiselebrate po ngayon ng Mother's Day, ano pong message niyo po or ano pong gusto niyong sabihin sa inyong asawa po, sa inyong pinakamagandang asawa? Ano pong gusto niyong sabihin po? Si Kuya. Ano? I love you, mami. Naiiyak po kayo, tay? I love you. I love you. Sa'yo na ni tatay. Iyo, I love you. Okay, dahil medyo naiiyak si tatay magbigay ng message. Siguro mahihain po talaga to si tatay. Isa na lang po, hug nyo na lang po ang asawa niyo po. Hug niyo po. Kugusta na sana po ang sa imong agom. Kiss. Sarong kiss daw po. Ayan. Okay, yun na nga mga ka-Jeffes. Salangan mang napaka-sweet at napaka-mapagmahal ang ating hapon ngayon. Anak po kayo, Nay? Anak po. Okay, dito po kayo, Nanay. Ano pong pangalan niyo po? Sisingilin po kita sa upa. Okay, Nanay, dahil po Mother's Day po ngayon and sa inyo din po Happy Mother's Day po dahil alam ko Nanay na po kayo. Dahil Mother's Day po ngayon Nanay, ano pong gusto nyong gusto nyong sabihin po sa inyong nanay po na ano dahil Mother's Day po ngayon? Salamat. Ano po Salamat sa gabos niya po sa pag kasalit mo kami hanay kapag dako at ako sa pamilya na kami. Salamat. Isang hug naman po. Hindi po birthday ngayon ni Nanay ha. Mother's Day po ngayon. And sa lahat po ng mga nanonood dyan sa likod, sa gilid at sa taas, sa lahat po ng mga dakilang ina, saludo po ako sa inyong lahat. Happy Mother's Day po sa inyo. Kaya nga mga ka-Jeffes, sa aming pagbabalik, ay hahandugan natin si Nanay ng mga napagandang kanta para naman maging espesyal ang kanyang hapon. Kaya naman mga ka-Jeffes, kapit lang. Kaya nga mga ka-Jeffes, tayo ay nagbabalik dahil hahandugan natin si Nanay ng kanta para naman maging espesyal ang iyong hapon. Kaya naman ipapakilala ko muli sa inyo ang aming poging surprise haranista, Kuya Gab. When I feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. That is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me home the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, darling, with all your might. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what I'm gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, darling, with all your might. Kiss me, hold me, darling, with all your might. Pakatang sa pamaming song. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na
nag-iisa. Ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibigay, lahat gagawin mo, ganyan lagi ikaw sa alam mo. Lahat ng gusto niya ang laging angat mo, patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang ina, ika'y dakila at higit pa sa lahat. Oh, ang awit na ito ay alay ko sa'yo, ang bibig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Palakpakan natin si Mami, guys. Happy birthday, happy Mother's Day po. Alright, and nga tapos na tayo sa kantaan. Ayan, nanay, kumusta po? Maganda po ba ang kanta ni Kuya Gab? Kakaiyak. Ayan, nakaka. Talaga nga namang mapapaiyak po kayo, nanay, dahil ang lahat ng mga kanta pong iyon ay para po sa inyo, para sa dakilang ina. Ayan po. Okay, hindi pa po natatapos ang paghahatid natin ng sorpresa at siya dito sa Sagrada Tinambak Camarines Sur. Dahil kung inaakala nyo po, nanay, tatay, na tapos na po tayo, nagkakamali po kayo dahil meron pa po tayong isang pasabog. Kaya naman, atining, ipasok na ang ating pasabog. Okay. Ayan po, nanay. May nakikita po ba kayong, ano po bang nakikita nyong hawak ko, nanay? Cake. Ang cake po na ito, nanay, dahil hindi nyo naman po birthday, hindi na natin magpapablow si nanay. Pero, ang cake po na ito, nanay, ay may laman po sa loob. Baka po kotse o kaya house and lot. Ayan. Baka naman kaya rep ang laman ng cake na ito. Kaya naman po, nanay, sa bilang ko po ng 3, hinay-hinay nyo pong hugutin. Ito pong may nakasulat pong Best Mama Ever. Okay po ba, nay? Okay. In 3, 2, 1, pakihugot po, nanay. Ito po. Sige po. O, ano pong laman, nanay? Anong laman po? Ano ba to? Ayan, hawak mo na po, tatay. Anong laman po? Pera. Okay. Naiba yung ano ni nanay, ha? Naiba yung mukha ni nanay, sabi niya, pera. Ilan kaya yan, nay? Okay, sige lang po, nanay. Hugutin niya lang po ng hugutin hanggat may hugutin pa po kayo. Pagod na po kayo, nay. Huwag po kayo mapapagod, nay, dahil pera po yan. Ay, salamat. Okay po, nanay. So, ang total amount po ng hinugot nyo po yan, ang hinugot nyo pong perang ito ay may total amount na 1,800 pesos. Palakpakan naman natin si Kuya Marlon. And of course, ang Gelpes Petals and Services. At syempre po, nanay, matatanggap nyo rin po ang iyong cake. Hawakan nyo na po yan, nanay. And itong pera po sa akin na po ito, nanay. Joke lang po. Okay, yung pera pong ito, nanay, ay sa inyo na po. Kaya na nga, mga ka-JFS, I hope na napasaya natin si nanay ngayon sa pagdiriwang ng Mother's Day. Napasaya po ba namin kayo? Sobra po. Kayo po, tatay, kumusta po? Okay lang po. Okay, mahihain talaga si tatay. Maraming salamat, people of Sagrada Tinambak Camarines Sur, sa pagpapaunlak po and sa pagkarating po namin dito sa inyo sa Sagrada. Ayan po na. We are hoping na okay, pagpasensya nyo dahil medyo pause na tayo, mga ka-JFS.
We are hoping na napasaya namin kayo at naidala namin ang mga sorpresa at packages na deserve po ni Nanay. Kaya naman mga ka-Jepes, maraming salamat. This is your one and only surprise ambassador, Kuya Step, and we are the Jepes Petals and Services. Nanay, sa bilang po ng 3 dahil gabi na po, dahil magsasain pa po ata kayo. Magbababay po tayo sa ating camera in 3, 2, 1. Bye-bye!